day mga paps. So isa namang panibagong topic ng ating i-discuss sa ngayon. So paano ko nga ba nilagyan ng bypass switch yung aking automatic headlight? Kasi naka-automatic headlight on tayo, no? So nilagyan ko siya ng bypass switch kasi kadalasan naman gabi na ako nakakalabas. And then talagang kailangan kong i-switch siya kapag gabi. Pero kapag umaga naman, hindi ko siya nagagamit. Pero ni-retain ko yung park light at saka tail light. So hindi ko muna siya winaringan para additional visibility din yun. Yun nga lang, gusto ko rin sana siyang i-bypass noon, kaso medyo nabitin na tayo sa oras. So ayan, ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano yung connection na ginawa ko doon. So kung yung makita nyo sa likod, yung nandoon, yun yung original na switch na tinanggal ko. Okay, so tara, simulan na natin. So ito pala mga paps yung tinanggal ko na switch. Ito yung original nya, no? Yung stock. Kung mapapansin nyo, yung switch na nandito, yung para sa starter lang. Okay, so pero yung na-install natin, na nabili natin sa isa sa mga supplier natin, is mapapansin nyo, meron na itong switch para sa park light. Ayan. So off, park light, tapos headlight, and then yung syempre katulad ng original. So pares lang ito sa switch na nabibili para dun sa Sniper, no? Sniper 150. Ito yung tinatawag nilang 3-way switch, kumbaga. So para makita natin yung connection, kailangan nating tanggalin tong clips, no? 1, 2, tapos meron dito sa ilalim 3, 4, and then yung dito sa side itong screw bolt na ito. So 6 lahat. So ayan, tanggalin ko muna siguro. Ang gagamitin natin dyan is yung screwdriver na plus. Yan, so plus na screwdriver. So tara, tanggalin na natin. Kung mapapansin yung mga paps, itong clip nya is screw type. Kapag niluwagan mo to, haangat yung nasa gitna. Pero pagbalik mo nito mamaya, ididiin na lang siya. Clip type, itutulak mo lang siya papasok. Pero pag niluluwagan mo, kailangan mo ng screw. Kaya kung mapapansin mo yung head nya, may positive sign. Ayan. Then pag nakaangat na siya, hindi mo na siyang hilain. So ayan, ganyan siya. Pero mamaya pagbalik, itutulak na lang natin to. Lagyan mo lang dyan, and then itulak mo lang. So ganun din dito sa isa. Ayan, so lagyan lang natin itong isa dito. So kung umangat na yan, pwede mo na yung kamayin hanggang sa mayangat siya. Tapos pwede mo nang hilain pag nakaangat na siya. Ayan. So ganun din ang gagawin natin dito sa ilalim. So nandito yung isa. Ayan. So ganun din sa kabila. Bali 4 na plastic screw to, tapos 2 na metal screw. Ayan. So tanggalin na muna natin. At least alam nyo na kung paano tanggalin. Sa pagtanggal pala ng headlight pops, ingatan lang natin yung right side. Ito, yung nasa brake lever. Kasi kung mapapansin ninyo, medyo masikip. Medyo ipit siya. So dahan-dahan lang sa pag-angat. Kasi yung pagtanggal nito paangat eh. Paangat. Dito sa kabila, walang problema. So mabilis lang natin siya natanggal dito. Pero dito sa kaliwa, yun, dahan-dahan lang tayo kasi plastic lang to. Mabilis lang siya mabasag. So ayan, tanggalin ko muna. Ayun mga paps, pagkatanggal natin paps ng headlight cowling o yung harap, so una nating tatanggalin is yung switch, yung original switch natin, no? So madali lang naman tanggalin yan, sisikwatin lang natin dito. Gamit lang kayo ng flat screw. So hindi ko na napakita kasi dati ko pang ginawa to. And then pagkalagay mo nito, isasalpak mo ngayon yung sa starter socket, itong socket para sa starter. So plug and play lang yan mga paps. And then next procedure, no? So kasama na tong wire na to eh. Next procedure ito, no? So tanggalin mo to dito sa pagkakasakit nya, and then sikwatin mo lang yung wire, itong blue wire na nasa gitna. So kulay blue yan. Kasi yan yung supply galing sa magneto natin. Ngayon, iba-bypass natin yan papuntang switch.
para pag switch on natin yung headlight, saka lang dadalo yung current papunta dito sa high and low. Kasi ang magiging output natin dito is yung blue, kulay blue na wire. Kung mapapansin nyo, itong isang wire is wala. So wala kasi para yan sa park light natin. So ganun lang kasimple mga paps. Halos ito lang yung ginalaw ko na wiring dyan. Ito lang. So ito lang, and then tinakpan ko lang ng heat shrink o yung shrinkable tube itong mga pinagdugtungan. Mas prefer ko yan kaysa sa electrical tape, kasi yung electrical tape pag nabasa, natatanggal yung kapit, natatanggal yung dikit. So ganun lang paps kasimple yung paglalagay ng 3-way switch para sa headlight. So napakadali lang. Pero disclaimer lang, hindi naman ito so nasa inyo na yan kung lalagyan nyo ng switch yung motor nyo o hindi. Sa ngayon wala pa namang huli regarding dyan, kasi marami namang motor na may switch pa rin. Pero para sigurado, pag may mga LTO ganon, siniswitch on ko na lang din yung ilaw. Pero pag wala naman, siniswitch off ko lang. Ayan. So kasi pag araw, hindi naman nagagamit talaga yung yung headlight. Kaya kumbaga pinatay ko muna yung headlight ko. Kasi para ma-prolong din natin yung buhay ng bulb natin. So ganun lang, no? Madali lang. Tsaka wag niyong kalimutang lagyan ng lupot dyan para hindi magasgas yung yung body. So pinag-isipan ko pa ngayon kung bubuhayin ko ba itong switch para sa park light. Pero as of now, kontento na muna ako dyan sa result. No? So yan mga paps. Tapos na naman. And yun, madali na lang naman na ibalik yan. No? So please support my channel. Like and click the subscribe button, and share na rin kung merong nangailangan ng ganitong info about sa motor natin. So yun lang sa ngayon mga paps, and thank you. God bless.